food namin. Diet. Diet. Parang ang sarap-sarap kunin. Ang sarap-sarap dalhin. Iba yun ah. Tignan nyo naman. Galing Thailand. Thailand? Yan, may ganyan pa. Uud. Diyos ko. You ain't my boyfriend, I ain't your girlfriend, what you want? Chapter 8, page 24. Nandito ako sa Shibuya. At ito yung parang Hachiko wall. Yan, puro si Hachiko. Parang iba't ibang version. Hachiko rin ba to? Parang si Hachiko yung model. Yan. So, punta natin si Hachiko. May imimit akong friend ngayon. Kaya ako andito. Si Mary. Ayan, si Mary. Nag-meet na kami niyan 2 years ago, I think. Galing siya sa Spain. Tapos, ayan, nag-travel sila. Dito na siya ngayon eh. Dito na siya ngayon. Pupuntahan ko na siya. Pero, videoan ko muna si Hachiko. Ang cute! Ayan, si Hachiko. Ayan, mag-picture tayo. Ayan, ganito na lang. Video na lang. Ayan. Oh my God, ilalagay ba niya yung aso doon? Kasi minsan may mga gumagawa niya ni pusa or aso. Yan nilalagay kay Hachiko. Ay! Hello, ang cute! Pero halatang ayaw naman ng aso. Sana alisin na lang niya dyan kasi baka mahulog pa, kawawa naman. Ayan, tumalon na sa kanya. Shibuya Crossing! Ayan. Nakita ko sa maps, malapit sa H&M. Okay, ang alam ko, dito siya sa Chengdu. Hanapin na natin siya. Okay! Akala ko nasa loob ka. Ang init, no? Ayan, dito kami kakain sa Nabezo. Ayan na, ang setup. Hello! Ang liit ng camera niya. Anong pangalan niya? DJI. Ay, shucks, parang narinig ko nga yan. Kalaban pala yan ng ng GoPro. Meron din kasi silang action camera. Tapos nakikita ko sa YouTube lang pinagpapang. Okay, sige. Interviewin natin. Magkano yan? Kasi kabibili niya lang daw yan sa Osaka. Pinatay. Medyo pinawisan. Oh, pinawisan. Oo. Parang mga... So, nasa 40,000 yen? Hindi, 30 plus. 30 plus thousand yen. Ano din yung G7 X? May What? Mark 3 na. Talaga ba? May ganun, hindi ako updated. Okay, at eto na yung karne namin. Arigatou gozaimasu. 牛肉ですね。 Hi. とこっちがポークが2種類です。 Hi. Arigatou gozaimasu. Tapos po, babalik daw sila mga 15 minutes before matapos yung natin, yung oras natin. Warningan tayo. Taray dito. Oh, meron pang ganito. How to cook shabu-shabu. Don't worry, kung hindi kayo marunong mag-Japanese, meron din silang English. Ayan, nag-recommend. Ayan, gusto ko yan. Pagpapatungan ng camera. Ayan, may pa-apron ako. Puting-puti kasi ito. Kaya ayan ang food namin. Diet. Ang bilis ng oras, last 15 minutes namin, kaya magde-dessert na. Ito yung mga ice cream, tapos ito yung mga flavor. Ayan. At meron dito mga iba't ibang sauce. Tapos, may noodles. Ayan, may kanin din. Pero hindi kami nagkanin kasi sayang naman, diba? Karne-karne to. Ayan. Ito rin ang isang section na in-ignore ko. Hindi pala kumain ako ng maraming tomatoes. Hi! CR kami! Tapos tignan nyo naman yung mga andito. Check natin. Ito may wet tissue. Tapos ano to? Wow! Meron pa talaga silang mouthwash. Merong Q-tips. Ano to? Toothpick. Ay, hala. Ano tong maliit na baso? Ang cute naman ng nila, ng mouthwash. Parang ang sarap-sarap kunin. Ang sarap-sarap dalhin. Iba yun ah. Iba yun? Iba na yun ah. Video. Ayan,
Picture taking kami sa labas kasi may mga nakalagay na yun. Ay! Hindi ko alam kung saan ako titingin eh. Ayan. Art, di ba? Kung effort pa talaga silang gumawa ng ganito. Ang cute nun, no? Siguro malamig yun. Para kung tumambay dyan, medyo init pa rin. Pero kahit pa paano nakabawas. Nahanap namin sa entrance ng Donkey. Si Hachiko yan eh. Ayan. Hi! Dito kami ni Mary. Ay, umalis na siya sa Donkey. Naloko ako dito. Bakit ka na to? Maliit na alimango. Ayan guys, so... Grabe, nakatry na ba kayo niyan? Sino na yung nakatry nito? Masarap ba to? Parang ang weird. Ito yung tinry namin ni Sam dati, na Japanese DIY candy kit. Ayan, yung burger, tapos fries na ang tagal-tagal namin ginawa. Ayan, marami pa dyang iba't iba. May sushi, tapos ito ang cute. May donuts, no? Ito naman, crepe. Ang cute! God, may nakita kami dito. Ayan, we collect the insects from the tropicals in the world. Tignan nyo naman. May small crickets. Thailand? Yan, may ganyan pa. Uud. Diyos ko. Bili kaya tayo. Ay, oh! Nashock na ako kanina sa crab. Lalo naman. Ngayon ko lang nakita may ganito. Akala mo pa. Ito, grabe. O, di ba? Ito na naman tayo sa masakit na part, babayan. At talagang nakakatingin si kuyang nasa elevator kanina. Nakatingin lang talaga siya sa akin, naramdaman ko. Thank you so much sa time, ha? Ingat. And ayan, mula Japan, pupunta naman kayo sa Pinas, tapos sa Hong Kong, iba talaga. Rich girl! Grabe, nagulat ako. Kasi yung isa sa kanila, nabangga ako. Nung palabas na ako sa Donkey, malakas yung pagkakabangga. Tapos sinimangutan ko siya talaga. Tapos sorry siya ng sorry. Tapos halatang nagmamadali siya. Biglang umakyat siya sa stage. Tapos kakanta pala siya. Nagulat ako. Pero ayun, di na ako tatambay. Dahil magkikita na kami ni Sam. Japanese lesson time! So ngayon, verbs ulit tayo at ang ituturo ko po sa inyo, go! So parang punta ako, ayan, go tayo, ganyan. Ang past tense ng go in Japanese ay itta. Itta. Ang present, itteru. Itteru. Ang future, iku. Iku. I want to go. Ikitai. Ikitai. I don't want to go. Ikitakunai. Ikitakunai. So, ayun guys, maraming salamat ulit sa panonood ng video ko today. And kung gusto nyo, kung trip nyo lang naman, na ay sana i-like nyo ang aking Facebook page at follow nyo ako sa Instagram, Kaitilicious po, K-A-I-T-I-L-I-C-I-O-U-S, pareho ng aking YouTube channel name. So, maraming salamat sa panonood. Bye!